Hello mga bata! Welcome na naman po sa isang episode ng Eduk Serye! Last time, pinag-usapan natin ng ilan sa mga baking terminologies na pwede nating ma-encounter during this quarter. Okay? Ngayon naman po ay tutungo na tayo sa ating module. Ang unang topic sa ating module ay ang use of tools and bakery equipment na siya ring pag-uusapan natin ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Okay, so muli po ngayong araw ay tutungo na tayo sa ating module sa Bread and Pastry. At bago po tayo tumungo sa ating unang lesson sa ating module, ipapakita ko muna sa inyo ang mga competencies na dapat matutunan nyo ngayong quarter. Ano-ano nga po ba yon? Sabi dito, use of tools and bakery equipment, mensuration and calculation, maintain of tools and equipment, and practice occupational health and safety procedures. So, yung mga competencies na yan, yung mga common competencies na yan, ay meron din tinatawag na learning outcomes or tinatawag natin yan na LO. Sa lesson 1, ang LO po natin dyan is prepare tools and equipment for specific baking purposes. Sa lesson 2 naman po, ang unang learning outcomes natin dyan ay familiarize oneself with the table of weights and measure in baking. Sa learning outcomes number 2 natin, apply basic mathematical operation in calculating weights and measure. At sa learning outcomes number 3 natin, measure dry and liquid ingredients accurately. Sa lesson 3 naman po natin ay meron tayong tatlong learning outcomes. Okay? Sa una dyan ay ang check condition of tools and equipment. Tapos meron tayong perform basic preventive. And then ang third learning outcomes natin ay store tools and equipment. Sa lesson 4 naman po ay meron tayong 4 na learning outcomes. First is to identify hazard and risk, evaluate hazard and risks, control hazards and risks, and last is to maintain occupational health and safety awareness. Okay? So, ngayon po ay tutungo na tayo sa ating unang lesson sa ating module. Pero sa Edukserie, ito po yung ating lesson number 2, which is the use of tools and bakery equipment. Handa na ba kayo? Okay. Ito na siya. Una, baking wares. Okay, so ano nga po ba yung baking wares? These are made of glass or metal containers for batter and dough with various sizes and shapes. Okay, so basically dito po natin inilalagay yung ating mga mixture or yung mga binake, no, na ipinapasok po natin sa ating mga oven. Okay, unang classification po niyan ay ang ating cake pans. So, it comes in different sizes and shapes and may be round, square, rectangular, or heart shape. Depende po yan sa ating design. Okay? Ang una pong halimbawa ng ating cake pan ay ang tube center pan. Okay? So, yan po yung nakikita nyo ngayon sa picture. Deeper than a round pan with a hollow center, it is removable, which is used to bake chiffon types of cakes. Okay, so ito po yung halimbawa natin ng chiffon cake. Yan. Okay, so ito po yung tube center pan. Ito po yung nabe-bake niya. Next naman po natin ay ang muffin pan. It has 12 formed cups for baking muffins and cupcakes. Okay, so basically, yan po, ito po yung ating muffin pan. Okay? At ito naman po yung mga halimbawa ng nabe-bake niyang mga cupcakes and muffins. Next naman po natin ay ang pop-over pan. It is used for cooking pop-over. Ang pop-over po ay mas mataas na version po ng ating mga cupcakes. Okay? Kaya napapansin nyo dito sa babang bahagi ng ating pop-over, no? So, eto, mas mataas po siya dito, no? Tapos mukha siyang parang pumutok, no? Literal na pumutok, no? Kaya naging round yung taas niya. Kaya siya tinawag na pop-over or umalsa, okay? Next naman po natin ay ang ating jelly roll pan.
It is shallow rectangular pan used for baking rolls. Okay? So I am sure that you are familiar with cake rolls, no, na madalas mabibili natin sa Red Ribbon or sa Goldilocks, no. So dito po siya binibake sa flat na gamit na to. Ang tawag nga dito is jelly roll pan. Ito rin po yung ginamit namin nung kami po ay nag-assessment noon sa NC2 because isa sa mga ginawa namin noon ay ang cake roll. Okay? So, ayan po yung ginamit namin doon sa pag-bake ng cake roll, which is the jelly roll pan. Next naman po natin ay ang bun pan. It is a round pan with a scalloped sides used for baking elegant and special cakes. Okay, so ito pong picture na nakikita nyo, yan po ang ating bun pan. At ito naman pong nasa gawing kanan natin, ayan po yung cake na nagagawa using bun pan. Okay? Next naman po natin after ng bun pan ay ang custard cup. It is made of porcelain or glass used for baking individual custard. Okay, ano po ba yung custard cake? Okay, yan po yung parang may cup, parang may cake sa ilalim tapos meron siyang parang leche flan sa ibabaw. Okay, ang tawag po dyan is custard cake. Okay? Next naman po natin ay ang griddle pans. These are used to bake griddles. Okay? Ito po ay somehow similar sa ating hot cake. Okay? Pero ang griddles po kasi ayan po ay parang pinagsama-samang hot cake. Okay? Next naman po natin ay ang loaf pan. It is used to bake loaf bread. Okay, if you remember nung tayo po ay nag-field trip last time, no, sa factory po ng Gardenia, no, yan po yung ginagamit nila para gumawa nung kilala natin bilang tasty bread. Okay? So, yan po ay, ang tawag po dyan is the loaf pan. Okay? Used to bake loaf bread. So, ito po yung mga cake pans na pwede natin gamitin, no, for this quarter. Number 1, we have tube center pan, muffin pan, popover pan, jelly roll pans, bun pans, custard cup, griddle pans, and loaf pans. To proceed with, we have the biscuit and donut cutter. It is used to cut and shape biscuit or donut. So, ito yung ginagamit nating panghulma ng ating mga biscuit at ng ating donut. Next natin, cutting tools. It includes a knife and a chopping board that are used to cut glazed fruit, nuts, or other ingredients in baking. So, yan po, no, for napaka-usual na makikita natin sa ating kitchen, no? Knife and chopping board. Next naman po natin ay ang electrical mixer. It is used for different baking procedure for beating, stirring, and blending. So, meron tayong tabletop at meron tayong tinatawag na hand electric mixer. Okay, yung tabletop, no, iyan ay nakapatong lang doon sa ating table. Pag binaba nyo yung kanyang mixer, no, siya na yung kusa, no, hindi na natin siya kailangan panghawakan. Unlike sa hand mixer natin, no, na kailangan mo talagang i-guide yung ating equipment para siya po ay mag-blend. Okay? Next naman po natin ay yung flour sifter. Okay? It is used for sifting flour. Or pwede na yung mga ganito, no? Kung meron tayong ganito sa ating bahay. So, ano nga po ba yung gamit niya, no? Para mas maging fine yung ating flour, no? Ginagamitan po natin siya nito. Sinasala niya po yung mga malalaking particles, no? Yun yung mga naiiwan dito, no? Tapos hindi na natin siya ginagamit, no? Yun po yung mga naiiwan dito, no? Okay? Next naman po natin ay ang grater. It is used to grate cheese, chocolates, and other fresh fruits. Okay? So, yan po yan. Cheese grater, yan. I know, familiar kayo at alam nyo gamitin tong mga tools na to. Next naman natin, kitchen shears. These are used to slice rolls and delicate cakes. Okay? So, ito po yung mga gunting natin. Pero hindi po yan yung ordinaryong gunting na ginagamit natin sa eskwelahan. Yan po ay gamit pang
kitchen. Next naman po natin ay ang ating measuring cups. Consist of two types, namely a graduated cup with fractions, kung meron man yung 1, 3, 4, 2/3, 1/2, 1/3, etc. Marked on each side. And a measuring glass made of transparent glass or plastic is more accurate for measuring. Okay, so ito po yung gamit natin pang measure ng ating mga liquid ingredients. Okay, so may mga nakikita kayong mga measurement dyan. Okay? Next naman po natin ay ang ating measuring spoon. Consist of a set of measuring spoon used to measure small quantities of ingredients. Okay, so meron yung teaspoon, tablespoon, no? So, yan po yung mga makikita nyo dyan. Next naman po natin ay ang ating mga mixing bowl. So, comes in graduated sizes and has sloping sides used for mixing ingredients. So, most of the time kapag tayo po ay gumagawa ng batter, ito po yung ating ginagamit. Or kapag nagre-rest tayo ng ating dough, kinocoveran natin to ng cling film, no? Para dito po mag-rest yung ating dough. Okay? Ba't nga po ba madalas nire-rest yung dough? Para ito po ay magbigay ng time para siya po ay umalsa. Or literally, medyo lumaki ng kaunti. Okay? Next naman po natin ay ang mortar and pestle. It is used to pound or ground ingredients. So, madalas ito po yung ginagamit natin, di ba? Pandurog ng paminta, pandurog ng bawang, no? So, yan po, si mortar and pestle. Next natin is paring knife. It is used to pare or cut fruits and vegetable into different sizes. Ang paring knife po ay maliit na version ng ating mga usual na kutsilyo. Okay, basically, ang gamit niyan ay panghiwa ng ating mga gulay or pangbalat ng ating mga prutas or gulay. Okay po ba sa atin yon? Next natin ay ang pastry bag. A funnel-shaped container of icing or whipped cream. Well, basically, kapag tayo po ay nagde-design ng ating mga cakes, eto pong pastry bag with pastry tips, yan po yung ginagamit natin. Okay? Next naman natin ay ang pastry blender. It has a handle and with wire which I use to cut fat or shortening in the preparation of pies, biscuits, or donuts. Okay? So, para rin siyang pangmasa ng ating dough. Okay? Next natin, guys, is the pastry brush. It is used in greasing pans or surface of pastries and breads. Okay. Well, basically, ang ating pastry brush, ang gamit po niyan is pang-apply ng lard or ng shortening dun sa ating mga pans. Okay. Para hindi po dumikit yung ating dough or yung ating batter doon sa ating pans. Okay. So, meron kayong makikita nito, no? Ito talaga yung mga madalas na ginagamit, yung rubber tip. Okay? Minsan naman, kung hindi rubber tip, ito yung mga ordinaryong pastry brush natin. Okay? Yun nga lang, kapag rubber tip, ito po ay nasusunog. No? So, kung mainit yung pan nyo, sabay nilagyan nyo ng shortening, there is a possibility na matunaw yung ating rubber na pastry brush. Next naman po natin ay pastry tip. Ito yung kapartner ni pastry bag. Okay? Marami po tayong uri ng pastry tips. Okay? At iba-iba rin po yung design na nagagawa niya. Katulad ng picture na nakikita nyo sa inyong kanan. Okay? It is a pointed metal or plastic tube connected to the opening of the pastry and it is used to form desired designs. Yan. Okay, so marami yan, no? Later on, sana ma-experience nyo sa mga higher levels ng inyong TLE ang paggamit nitong pastry tip. Well, basically, once again, ito yung ginagamit natin pang-design ng ating mga cakes, particularly. Okay? Next natin ay ang pastry wheel. Has a blade knife used to cut dough when making pastries. No, kapag usually nakikita ko to kapag nagpuputol tayo ng mga biscuit, no, ginagamit rin siya doon para magkaroon ng constant na shape yung ating mga biscuit. Okay, depende po yan. Pero it is part of cutting tools.
Next naman po natin ay ang rotary egg beater. It is used in beating eggs or whipped cream. Okay, so manual po nyo yung iniikot para siya po ay mag-beat. Okay, pero similar purpose po yan ng ating electric hand mixer. Okay, syempre pag electric, sasaksak mo lang yan, then itatapat mo lang para siya mag-beat. Pag rotary egg beater, hahawakan mo yung isang kamay doon, tapos yung isa ay taga-ikot. Okay? Next naman po natin ay ang rolling pin. It is used to flatten or roll the dough. Ito po yung katulong natin kapag tayo po ay magmamasa. Okay, kagaya po yan ng na-discuss natin last session, no? Na sa pagbubuo ng dough, it's either gamitan natin siya ng kamay or ng rolling pin together. Okay? Next naman po natin ay ang rubber scraper. It is used to remove bits of food inside of the bowl. Or in other words, ito po yung mga panimot natin or pansimot natin sa ating mga mixture. Okay? Minsan kasi may mga naiiwan pang mga butter dito, no? So para masimot nyo siya, you can make use of rubber scraper. Okay ba sa atin 'yon? Okay. Next naman po natin ay ang spatula. It comes in different sizes. Small spatula are used to remove muffins and molded cookies from pans, which is about 5 to 6 inches. Large spatula for is for icing or frosting cakes. Flexible blades are used for various purposes. So, dalawa ang pwedeng gamit ng ating spatula. Yung mga maliliit na yan na spatula, yan po ay pwedeng pantanggal natin ng ating mga muffin doon sa ating muffin pan. Yung mga malalaki naman na spatula, yan po ay ginagamit natin pang frosting or kapag tayo po ay magko-cover na ng icing sa ating cake. Okay? Next naman po natin ay ang strainer. Okay? So, ito po ay pwede rin natin gamitin pang sift ng ating flour. Okay? So, it is used to strain or to sift dry ingredients. Okay? Pero madalas ito yung ginagamit natin pang pantanggal sa tubig nung pansit canton, no? Well, anyways, joke lang yun. Next natin, timer. Okay? Ito pa yung isa sa pinakamahalaga na dapat ginagamit natin, no? Kasi madalas kapag tayo po ay nagbe-bake, hindi natin namamalayan ang oras. Swear, na-experience ko yan. Dahil naranasan namin na magkaroon ng output na sunog. Okay? So, para maiwasan yon, we can make use of timer. It is used to, in timing baked products, the rising of yeast, and to check the doneness of cakes. Okay? So, mahalaga yan. Next naman natin ay ang ating weighing scale. It is used to measure ingredients in large quantities. Okay? So, sa pagsusukat ng mga ingredients natin na ihalo, no? So, kung hindi man yan volume, no? Ito po yung ginagamit natin, no? The weighing scale. Kung hindi man yan pwedeng gamitan ng measuring cup. So, ang weighing scale natin, it is in gram, no? While sa volume natin, andyan si liter. Okay? So, magkaiba po yung dalawa na yon. Next natin is the utility tray or ang tawag natin dito sa Tagalog ay yung plancha. It is used to hold ingredients together. Okay? So, usually ginagamit na yan pag magsaserve or kukuhanin mo na yung baked products mo dun sa oven. Next natin ay ang wire whisk. It is used to beat or whip eggs, whites, or cream. Okay? Or yan yung ginagamit natin pang beat ng eggs manually. Okay? Kung ayaw man natin gumamit ng electric hand mixer. Other baking tools, unahin natin ang cake decorator or cylindrical. It is used in decorating or designing cakes and other pastry products. So, same, tawag dito, parehas rin lang yan ng gamit ng ating pastry tip at pastry bag. Okay? So, kung napapansin nyo, magkakaiba rin yung tip na ginagamit niya. Only ang pinagkaiba lang yan sa pastry bag, iniipit po natin siya para lumabas yung icing. While sa cake decorator, yan po ay injector type. Okay? Or tinutulak natin yung dulo niya para lumabas yung icing. Okay?
cookie press. It is used to mold and shape cookies. Okay? So, yan. Nakikita nyo naman siguro yung gamit niya dyan sa picture, no? Parang iniipit niya para mag-mold talaga yung ating cookies into our desired design. Okay? Ayan na. Papasok na po tayo sa mga ovens. Ovens are the workhorses of the bakery and pastry shop. Tandaan nyo, no? Workhorses. And are essential for producing the bakery products. Ovens are enclosed spaces in which food is heated, usually by hot air. Several kinds of oven are used in baking. So, marami po tayong kinds ng oven na ginagamit po sa bread and pastry. Una dyan ay ang deck ovens. Decked ovens are so called because the items to be baked either on sheet pans or in case of some bread freestanding are placed directly on the bottom or deck of oven. Okay, so madalas sa kitchen, makikita natin to nasa medyo lower part or nasa babang part. Okay? Next natin is the rack oven. Ito po ay medyo bigger type ng ating oven. Sabi dito, large oven into which entire racks of of sheet pans can be wheeled for baking. Ito po yung ginagamit natin pang mga large quantities na ng production ng ating tinapay. Okay? Next naman natin is mechanical oven. So, ito yung mga usual na meron tayo sa ating mga bahay. Okay? The food is in motion while it bakes in this type of oven. The most common types are a revolving oven in which his mechanism is like that of a Ferris wheel. So, minsan may makikita ka pa diyang yung umiikot na part, no, pag ikaw po ay nagro-roast ng chicken or ng kahit anong meat. Okay? Next naman po natin ay ang ating convection oven. Contains fans that circulate the air and distribute the heat rapidly throughout the interior. Okay? So, yan po yung tinatawag natin sometimes na turbo broiler. Okay? So, in which, gumagamit po siya ng hangin, no? Mainit na hangin para maluto mo yung iyong pagkain. Other baking equipment. First is the Dutch oven. It is a thick-walled cooking pot with a tight-fitting lid. Dutch ovens have been used as cooking vessel for hundreds of years. Kaya kung mapapansin nyo, medyo makaluma na yung itsura, no? So, para siyang kasirola. Minsan nga, napagkakamala niyang kaldero, no? Well, anyways, ang tawag po dyan is the Dutch oven. Okay, so once again, ito po yung mga bagay na diniscuss natin. Kung mapapansin nyo po, ito po ay may mga categories, okay? So, yan po yung mga sinundan nating lesson ngayong araw. So, meron po tayong mga categories. Basahin natin. Una po ay baking wares. Sunod po ay cutting tools. Andyan po ang measuring tools, mixing tools, preparatory tools, at ang ating oven. Okay? Meron din tayong other baking equipment. Ayan. So, kung kayo po ay merong tanong, you can make use of our group chat or pwede nyo rin po akong i-PM. Marami na naman po ba tayong natutunan ngayon? Marami po, sir. Wow, very good naman po pala. Ang susunod naman po nating pag-uusapan ay ang standard table of weights and measure. Muli po, ako si Sir Drew. Always at your service. Paalam!